Isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel at ito mga Oragon, mga guys at mga kaibigan na buenos dias sa amigo y amiga. Andito po tayo ngayon sa may Paseo de Rojas. Pupunta po tayo ng PLDT. Dito lamang po yung sa may Ayala at sa Caballero. Alam nyo naman dito sa Makati, medyo ang sitwasyon ng trapiko dito almost 90% yata ng kalsada dito or 70% ginagawang one way or maraming one way rito. Kaya yung malapit mong pupuntahan napapalayo kapag nadala ka ng sasakyan. Ganyan talaga ang buhay driver at kailangan araw-araw kang magmamani or araw-araw kang lalabas. Actually guys, ang biyahe dapat natin ngayon ay hindi dito sa Makati. Kasi meron tayong schedule, bigla ang schedule kagabi. Sa Santa Maria, Bulacan dapat ang punta natin. At, at dahil at dahil medyo masama ang panahon, nagbago yata ang isip ng ating kasamang magli-lecture dapat doon sa isang company. Kasi alam niyo naman yung area na yan medyo flooded yan or bahain. Kaya hindi na kami tumuloy or hindi na rin sila tumuloy. Kasi medyo alanganin yung sitwasyon. Ika nga kanina napakinggan natin sa balita na medyo malakas ang hangin doon at medyo malakas din ang buhos ng ulan. Kaya hindi na tumuloy yung ating kaibigan at mga magli-lectures dapat doon sa isang company na yan. Andito na tayo ngayon sa may part ng malapit tayo sa Ayala. Liliko na po tayo Paseo de Rojas at corner ng Ayala Avenue. At ang pupuntahan po natin malapit lang, halos sa likod lang nitong mga building na to. Tapos ang kaya lang kaya nang sabi ko nga, karamihan dito sa looban ng Ayala ay one way. Pero hindi ka naman maliligaw dito kasi maliit lang naman po itong Ayala, itong Makati Business Area. Pag nandito ka sa bandang kanan natin, hindi ka naman siguro maliligaw kasi pag naligaw ka dyan, magpapaikot-ikot ka tapos pag nakalabas ka, either Paseo de Rojas or Ayala Avenue or mapunta ka ng Hilpoyat or sa Buendia. Kaya yun lang naman tatlong ang kuan mo or makalabas ka ng Makati Avenue. Ayan kasi yung apat na main na road na yan, yung Hilpoyat or Buendia, tapos Makati, Paseo de Rojas, saka Ayala Avenue. Halos sa kwadrado po yan eh. Yung pupuntahan natin may siguro mga siguro mga 1 or 2 hectares yan na kalaki. Ganyan lang, paikot-ikot ka lang yan sa loob sa mga matatayog na building na yung nakagaya ng nakikita nyo. Kasi andito na yung andyan yung mga business na o yung mga condominium, napakarami dito. Kaya ayan, ay kapag naligaw ka, talagang maliligaw ka, paikot-ikot ka lang dyan. Pero makukuha mo rin yan makukuha mo rin siguro yung mga main roads dyan. Basta kung naliligaw ka, huwag kang mahihiya magtanong para hindi ka matawag na alam mo na kung anong tawag doon pag hindi ka nagtanong, dahil maliligaw ka talaga. Ayan, tayo naman hindi naman siguro minsan naliligaw din tayo, kaya lang hindi hindi naman siguro kadalasan yung pagkakaligaw natin. Kagaya nga minsan may mga pinupuntahan tayo, sinisiguro po natin na kung maligaw man tayo, hindi tayo mapapalayo sa pupunta natin kasi kailangan sanay tayo magtanong. Hindi tayo nahihiyang magtanong. Ang nakakahiya guys pag naligaw ka at hindi ka nagtanong. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy lamang po tayo. Diyan po sa unang stoplight. Sa susunod na stoplight ay kakanan na ulit tayo dyan sa likod ng RCBC Tower. Ayan, kanan na po tayo rito.
Kanan. Ayan po yung RCBC Tower, nakikita nyo yan. Ayan. Tapos ito naman po yung sa kanan, yung tinatawag na Cityland Condominium Tower 10. Ayan yung bumababang matanda po, inaalalayan ni Manong Guard. Ayan, abanti na po. Tapos pagdating po dyan sa susunod na after ng stoplight o pag susunod na street, kakanan na ulit tayo dyan sa may Baliro Service Road. Ayan, kung tawagin po yun, ayan, kapag kanan mo dyan, kakanan ko ulit. Basta puro kanan lang po. Ayan, kanan po. Tapos dire-diretso na sa Baliro Service Road. Ganyan talaga dito sa Makati guys, kaya kung ikaw mapapadpad dito at hindi mo alam, marami naman mapagtatanong, pero ingat-ingat ka sa pagtitigil mo, pag-stop mo, kasi dito alam mo naman, pag nakita ka ng mga security na yan at mali yung pagkaka-stop mo, nako, ang bibilis nila manikit, wala silang patawad. Ayan, dito na tayo sa Baliro Service Road. Ito po yung harap lang po nito. Ito po kasi ay likod ng mga building na makikita nyo sa Ayala Avenue. Nandito lamang po tayo sa likod ng mga building na nakikita nyo doon. Pero dahil one way to, kaya hindi masyado matraffic sa area na to. At hindi naman dinadaanan to talaga ng mga sasakyan na mga bypasser lang. Pag pumunta ka dito, sigurado may kailangan ka, kaya ilan-ilan lang ang sasakyan na dumadaan dito. Karamihan dito mga suki or mga tenant ng condo may mga sariling parking area. Tayo, dahil tayo ay hindi naman tayo tenant or hindi naman tayo taga rito, visitor lang tayo. Visitor. Ayan. Ayan, bumaba na yung ating kasamahan. Tayo naman ay iikot sana. Ayan, pwede tayong pumarada dito. Pero dahil may bayad at wala tayong pera, pambayad, paparada tayo sandali. Pero lalayas din tayo guys. Kasi wala nga, pag pumunta na yung meron kasi pumupunta dito na maninikit yung parking attendant, pupuntahan ka na noon at titikitan ka na. Ay kung wala kang mabayad, ay di ano gagawin mo? Bigyan mo. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Ingatan kayo sa lahat ng oras. Yan, kasi yung mga nagdi-deliver enjoy po, bye-bye, love you. Tingnan nyo guys, panoorin nyo kung ano nangyari dito sa nagdi-deliver na to. Bigla-bigla siyang ayun, nawala.